Ang angas mo ah. Ang angas mo, hindi mo pa ako kilala. Hoy! Huwag mong subukan. Gusto nyo bang kumita ng ganito kalaking pera? Meron akong laro, ipakikilala sa inyo. Ito ang Honor Game, kung saan kikita ka na, mag-enjoy ka pa. So yun guys, turuan ko kayo kung paano gumawa ng account. Click nyo lang yung register at pagkatapos ilagay mo ang iyong phone number, password, tapos click mo yung send at may lalabas na code at ilalagay mo sa verification code and register. So yun guys, kung gusto niyo namang mag-cash in, i-click nyo lang yung add cash, minimum of 100 at maximum of 20,000 at pindutin nyo na lang kung magkano ang gusto nyo. So yun guys, marami tayong larong pagpipilian. Meron ditong Crash, Color Game, Tosscoin, Dragon versus Tiger at meron pang iba. Tara guys, samahan nyo kung maglaro tayo ng color games. Umili ka lang ng anong gusto mong color ang tatayaan mo. So yun, panalo kagad tayo guys. Napakadali lang. Gusto nyo namang i-cash out ang napanalunan nyo, click mo lang yung withdraw. Tapos pilapan mo yung form na amount, GCash account, name, at click mo yung confirm. So ano pang hinihintay nyo mga kasurumbaw? Nasa comment section yung link. Download na kung gusto nyo manalo ng ganito kalaking pera.